Siap lang. Masuk ka? Apa kasi sila? Ang sir, puro. Wala. Then ako nagpato ba? Asa sa din sa ating pangalan. Hindi. Mahal ang sila. Mahal ang bulayo. Mahal ang kapatid. Mahal ang bulayo. Ang tadangan yung ano atin. Ano nangyari? Ang dapat kita na mahal. Ayan, mahal ka sa naday na magbahakan. Ade, bumagdito ba ka ito? Pero yun, asan? Mas igma lang na italaan ka. Grabe na, tadangan. Ano? Karon niya ang pwede niya Amerikano nga eh. Kasi yung San Jose, ang sila. Ha? Ang San Jose? Yung ang sila mo, ilang sila nila. Ano? Siyempre, maset mo, kaya nakulungan. Kamusta na yan? Pero yan, sa ba? Tapos, ang ano, alay mo maging Maricel siya. Pag-agong bagusugan. Ade? Hindi. Hindi ko na sa kabini. Matasahan mo ba ako sa para ito sabing video. Sabi ko, pero umay. Bako, tulog ko sa payong mo. Kamasi mo mo, tapos ito kang salo. Sabi mo, nagdadaan ako sa ako magdadaan. Ano ba ba iya? Sa Pilipino. Akit kaya itong siya pa. Saan pa sa ibang pakyo? Tapos, ang mga storya dito sabi ko, hinilihan kong sarilat niya. So, kung ba ibaga pa, ano siya? Basta ko, iya. Basta ko. Kaya na mo. Parang para ito. Iya pa ito. Ikaw, gusto naman. Nalitas niya ba ang ano tayo? Sino nakabahaluan? Tapos, ano? Hindi ko na itong aking matuan. Para sa dyan ingat sa munya, ang anong pa. Ano nila? Para baka manisip na sa ama. Ano ako naman sa puno? Parang, hindi ko ito. Ako na ko, katrabaho ko na ang ano. Ako na ko, katrabaho. Dari kaya ano siya?